Ayan o, may watawat pa o. Sep. Gano'n, may watawat pa. Mga master, welcome back sa aking channel. Samahan nyo ulit kami, maglinis tayo ng split type aircon and non-inverter. Itong brand nito ay Marks of Canada. Samahan nyo kami, baka may ganito kayong unit sa inyong mga bahay, sa opisina. Tutukan nyo itong aming video. Yung, kita o. 1080p yan. 1080p. Guys, ako ang helper ngayon ni Eman. Tinatakot ko yung mga tinatakot mo eh. Wala. Marumi lang talaga. Sige, mo na. Sige. Ikaw nga tapusin. Tapusin muna. Kita niyo, ano na naman, ibo na naman yan. Ibong nilala. Ibodar na. Guys, ito na yun guys. Oh. Sobra na ang dumi. Ay! Wala kami yan guys. Guys, sama mo yan guys. Baka mislide dyan guys ha. Bumagsak guys. Isang kamay lang yan guys. Walang problema guys. Pag bumagsak, pag pumunta ka sa taas yan na delikado. Hindi na makabalik. Gago! Tapos lang yan guys. Yeah, Rek. Ay, gagawin mo. Hindi nakasalpak na maayos. Salpak mo kasi ikot mo. Ginagawa mo. Ano? Isang maling step mo dyan. May kalalagyan ka. Wala sa Bulacan yan, pre. Wala ba sa Bulacan niya? Sisiw yan. Ganito lang kalapad yung napakan. Hindi pa pamalik lang doon. Tapos na buhay mo. Ito, buhay ko pala yung mababaan pa lang yun eh. Kita mo yung Sintox spray, ano? Medical college. Halos ka dyan taas. Pre, sa'yo lang. Basahan. Hindi, mamaya tirahin natin sa babayan. Basahan, takip na dito. Ano? Turo mo na sa akin, ako lang diskarte yung mga backlogs. Dalawa lang tornilyo to? Oo. Okay. Tapos, angat. Tingnan mo kung paangat o pataas. Kaya pataas. Baka may tornilyo pa sa kuwan. Kaya, stop natin, stop. Play na yan. Okay. Hirap tong ginagawa niya guys. Hirapan to. Taas no? Taas. Shout out sa nanonood.
my God! Wow! Ako to man. Man. Ako mumugas ito. Try mo. Patayan, nakapatay. Yan mo. Yan mo yung machine mismo. Saka yung cover, no? Ha? Yung cover, no? Sabot ko sa'yo. Wala. Sabayin mo. Ayan ako, may watawat pa. Sep. Gano'n, may mga tawat pa. So ayan, testing after cleaning. And sa mga bago lang at napadaan sa aking channel, pasuyo naman po, pa-subscribe naman po at pa-hit ang notification bell para updated kayo sa videos na aking gagawin.